What's up guys? This is Rich and kakarating lang ng package na in-order namin. In-order namin kagabi pala na sa Sunny Euro since nandito kami sa Antwerp, Belgium. So nag-order kami sa Sunny Euro. Ayan yung mga kasama ko. Ako nag-order, account ko, pero ito kami. Ito yung pinamili namin. So, i-unbox natin yun mamaya. So, mamaya na naman. Ayan, what's up guys? So, ayan, mag-unboxing na po tayo ngayon. Mag-unbox na po tayo ngayon sa mga in-order natin sa Sunny Euro. Ayan. So, ang unang i-unbox ko ay itong order na kasama ko ito eh. Ayan. So, let's do this. I-unbox natin ito. Galing po kami trabaho. Ngayon lang kami relax. Ayan. Hindi makikita pa. Ayan. Ayan po siya. Ito mamaya ko na i-unbox yan. So ito siya. Yan. Hindi po akin to. Sa kasamahan ko to. In-order niya to. Ayan. Kung nakikita niya. At ito yung in-order ko. Tsaka yung phone. And what is? Phone. And this is. Okay. So ayan, ito yung in-order ng isa lang kasama namin na isang cellphone. I don't know kung anong gusto niya dito. So, naman in-order ko to. Ayan. For about 13 euro. So I have a new one kasi yung luma ko kasi ito yung luma ko nasira na eh. I don't know. What's wrong dito? Hindi na siya wala nang smoke. Kailangan palitan na yung cartridge. So, walang So, ito na lang. I have a new one. Maganda. Yan. Maganda niya. Okay. But anyway, ito yung sa kasama ko. Ayan, tatawagan natin siya. Wait lang. Mga quiz. Tawagan natin si Feeder. Feeder. Wala. Hindi ko siya bubuksan. Kasi hindi naman nakakanito. Peter! Frank! Richito! Alika na dito. Kunin mo yung cellphone mo. Sige. This is yours. How much? Ayan. Ilan nga? Ito nakalagay. Lagay mo lang. Ilan? 23.6 years. Doon mo na buksan. Buksan natin. Ikaw na, sa'yo yan eh. Sige na. Puta, parang perfume. Yan, ito naman, ito yung order ng isa kasama namin, si Chief Engineer. Yan, ito yung order niya. Headphones. Yan, so, bigyan natin mamaya pag okay na sila. So, while wala pa sila, mamaya ko na i-unboxing sa akin. Mamaya naman quiz. Ayan.
Ay mga quiz, ayan. So ito yung isang in-order ko kasi nasira na yung itong old na vape ko. Hindi po ako cigarette smoker, but nagvi-vape ako. Every time na siguro pag na-stress ako or something, you know, kailangan ko mag-chill. So ayan, ito. Bumili ako ng bago, which is 12.9 euro lang siya. Sa Sunny Euro. Yan. So, let's see. Ayan, yeah. Tingnan natin. Kaya lang, quiz. Paano natin mabubuksan? Wala akong kutsilyo dito. Wala din akong gunting. I don't have scissors here. So, maybe this. Okay, para-paraan. Yan, pwede naman pala eh. Mabubuksan na natin. So, here we go. So, tama ba itong yan na po. Ang dungis-dungis ko ngayon. Kasi nga, kaka-depart lang namin sa Antwerp, Belgium. So, ayan. We still have pilot on board. Nasa channeling pa kami. So, I think mga 2 hours pa yan. So, ayan. Ang hirap mo. Ang pinapahirapan mo. Ayan. So, ayan. Okay na siya. Good. Taran! There we go. Come on. Come out. Right. Okay, there you go. Oh, ayan o. Ayan o. Meron siyang ano, parang thread. Ayan, dito. Tawag dyan. How to put the... Okay. This is... natin yung manual kung paano siya lagyan ng liquid. Step 1, heads the battery 650. Okay, clearomizer. Okay, manual. Unscrew the mouth tip of the tag. Fill the e-liquid. Okay, unscrew. What do you mean by unscrew? This one. Okay, ito pala yun, ina-unscrew pala to yung tip. Okay, ito siya. So, dito pala ilalagay yung liquid. Yung liquid ko, ayan, I bought this in America. Ayan, marami pa naman siya. So, ayan. So, yun. I think this is nice. So, kaya lang, lowbat pa siya, hindi pa siya, wala pa siyang power. Ayun, meron pala. So, blue is okay. Screw the mouth, tip back on the tag. Okay, make sure that refill container that you're using has a nozzle. This may ano pa siya. Ita-try natin kung ano siya gumana. First of all, inalcoholan ko muna siya. Ayan, alcohol. Alcohol muna. Siyempre, di ba? Okay. Manay natin. Okay, let's try to put some liquid. Right. Yay. Let's do it. Nandiyan, nakita mo siya, no? Internet. Nakita dito dito. Kita sa mo. Sila yung nabayaran talaga na pa. Asaan sa Cleo pa? 369. Grabe ngayon kita pa. Hindi ka dako man yan eh. Dako ko lagi din na pa.
Naku, ba't ganito? Asa mga headset nila ni? May isa pa siguro na. Ang laki pala nito. Patukan na ako pa. Puta, ang laki. Ang laki ng casing niya. Ang laki ng case, tapos ganito lang. Oh, yan na. Patukan na daw pa. Dugaya man. May dako man day pa. I-try sa diha. Ayan na. Yun o. Try. Try. So, na-paired ko na. Kailangan mo pala siyang, kailangan ka pang mag-download ng Marshall Bluetooth app sa either sa Apple Store or sa Google Play. Google Play ba? Okay, Play Store. Yun. So, kailangan mo pa siyang mag-download na doon bago mo siya ma-pair sa phone mo. Kailangan pa pala ganun. So, I'm looking for a song. Make you stay, but you're savage. Did somebody break your heart? Look out. Ayan, so ayan nga po mga guys, so nakita nyo na po yung ano namin, yung unboxing ko po ng the main event. Yung speaker ko po sa Marshall, ayan po siya. Ayan yung box niya. So ayan, ang dami kong kalat na yun dito. Ayan yung box niya, ang laki-laki ng box. Ayan. So ayan. Ayan guys, so thank you guys for watching, and don't forget to subscribe on my YouTube channel, and just click that subscribe button right here, and don't forget to hit that bell icon to get you guys updated on my newest videos on YouTube, and also guys follow me on TikTok, Conyo King, RichBan Conyo. And sana po ay nag-enjoy kayo, and until next vlog, signing off.